Hi, this is Dan and welcome to Habit to Me. Para sa tutorial na ito, gagawa tayo ng macrame wall hanging na perfect para sa mga beginners. Pero bago ang lahat, panoorin muna ang videong ito upang magkaroon ng detailed guide kung paano gawin ang 3 basic knots na ating gagamitin. Simulan na natin! Mga kakailanganin: measuring tape, wood, cotton cord, scissors, masking tape. Maaari ding bumili ng Macrame Starter Kit sa aming social media pages. Gumupit ng 8 cords na may tig 8 feet na haba at 18 cords na may tig 6 feet na haba. Ang haba ng dowel or kahoy ay depende sa atin, pero sa tutorial na ito, gagamit ako ng 2 feet na kahoy. Simulan natin sa paggawa ng lark's head. Kunin ang ating 8 cords na may tig 8 feet na haba. Ilagay lamang sa ibabaw at hatakin ng 2 taling nasa gitna para higpitan. Pagdikiti ng 2 lark's head, kailangan nating makagawa ng 4 na tigda 2 lark's head knot. Dapat ay may tig 3.5 inches na pagitan ang bawat grupo ng lark's head knot. Gagawa lamang tayo ng 4 na square knots. Gagawa lang tayo ng 3 square knots sa hilerang ito. Dapat ay meron tayong 2.5 inches na pagitan mula sa unang hilera. Dalawang square knots naman para sa hilerang ito. Panatilihin natin ng 2.5 inches na pagitan mula sa huling hilerang ating ginawa. Gawin natin ang huling square knot.
Pagkatapos nating gawin ng mga square knots, makikita nating magkakaroon tayo ng 6 na sections. Ilagay lang natin ang natitira nating 18 cords. Gumawa ng 3 lark's head knot sa bawat section. Susunod naman nating lalagyan ng 3 lark's head knot ang seksyong ito. Tatlong lark's head knot ulit ang ating gawin. Lagyan naman natin ng tigda 3 lark's head knot ang bahaging ito. Siguraduhin may tigda 3 tayong lark's head knot sa bawat section. Ngayon naman ay gagawa tayo ng double half hitch knot. Simulan natin sa bahaging ito. Sana'y napanood mo na ang videong ito para sa in-depth guide kung paano makagawa ng double half hitch knot. Gumawa lang ng huling double half hitch knot sa bahaging ito.
Simulan naman natin ang paggawa ng double half hitch sa bahaging ito. Pagdugtungin ng dalawang double half hitch. Para sa laylayan ng ating wall hanging, kadalasan akong gumagamit ng masking tape para maging guide sa shape na gusto kong gawin. Para sa videong ito, gagawa tayo ng V-shape. Kung nakatulong sa iyo ang videong ito, huwag kalimutang itag kami sa aming social media accounts at gamitin ang #habitmade. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel.